February! Sino dito ang meron ng pag-ibig this Feb-ibig month? Meron na ba? Nakahabol ba tayo? Makakahabol ba tayo sa Valentine's? Hoy, hindi porke magba-Valentine's, pipilitin mong magka-jowa. Huwag ganon. Siguraduhin mo naman yung jojowain mo. Talagang gusto mo. Talagang mahal ka. Hindi yung pinakilig ka lang. O kaya sinabihan ka lang ng good morning. O kaya good night. Or kumain ka na ba? Agad-agad. Bibigay ka na. Iba ka rin. Ano ka? Utu-utu? Charot! Charot may darot. Grabe, no? Porke ganun lang, utu-utu na agad. Di ba pwedeng tunay naman yung nararamdaman ng tao para sa kanya, para sabihin niya yung mga bagay na yon? Ewan ko ba? Basta, ang alam ko lang naman kabisyo, gusto ko nasa maayos kang kalagayan. Gusto ko masaya ka talaga na tunay ngayong Feb-ibig month. Alam naman natin na marami talagang mga humahabol pagdating sa Valentine's Day. Kasi nga gustong mag-earthquake. Bakit gano'n, no? Valentine's tapos biglang boom. Bakit nagkakaroon ng natural calamity? Bakit lumilindol? Punuan na naman po tayo. Uso na naman ang pamimigay ng mga discount cards. Mr. Driver, may ihahatid ka na naman. Marami na naman ang mahahatid mo sa kung saan man. Yung lugar kung saan merong drive-thru, pwede rin naman may parking, pwede rin naman yung ibababa mo lang. Marami dyan. Saan ba? Actually, pinakamaraming nakita ko sa Maynila, sa may bandang Santa Mesa. Oo, magkakatabi yun. Namili dati yung kakilala ko eh. Alin kaya dito yung pinaka okay? Tsaka yung pinakamura kasi meron doon 3 hours. Meron nga 45 minutes lang eh. Super quickie lang. Tapos meron yung overnight. Yan. Very hotel, diba yung peg. Pero alam mo kabisyo, kung tutuusin, na-link lang naman yung mga motorist hotel sa gawain ng mga ma-EL, as in maliloko. Dahil yun yung ginagawang tambayan. Yun yung ginagawang jugjugan. Pero kung tutuusin, pag sinabi nating motorist hotel or motel, wala naman dapat ibang ibig sabihin yun eh. Kundi pahingahan ng mga motorista na babayahe. Yun po talaga yun. Actually, sa ibang bansa, ganon yung silbi sa kanila ng mga motel. Dito sa Pilipinas, iba lang talaga yung nagiging silbi. Doon kasi nagkakaroon ng closure yung mga mag-ex. O kaya naman yung mga malapit na mag-break up. Sabi, mag-uusap lang tayo pero in-invite sa motorist hotel. Tapos yung usap hindi nangyari. Pero yung jugjuga nangyari. Charot, may darota. Anyway, kabisyo, sana okay ka lang at sana masaya ang iyong puso this Feb-ibig month. Dahil, well, bukod sa Feb-ibig month, it's Love Radio anniversary. Oh, Feb 14. Sige ko. Nag-expect na ako na magbibigay sa akin ng bulaklak. Siyempre gusto ko yung pinakamasarap na klase ng bulaklak. Alam mo kung ano yung bulaklak na yun? Actually, yung akin eh. Wow! Charot, may darot. De, yung bulaklak talaga na gusto ko na pinakamasarap yung chicharong bulaklak. Yan, that's my favorite. Anyway, sige na nga, ang dami ko nang hinahanas dito. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsuwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least, palagi naman akong maganda.
This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, sige na, ilakas mo na. Lakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ay ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File. Dinala ako sa hotel ng boy best friend ko. Oy, dinala ang ating secret file sender sa hotel ng boy best friend niya. Ano kayang gagawin nila doon, ha? Baka magja-jack and poy sila or baka magja-jack stone. Or magtutong eats. Or gagawa ng thesis. Pwede kasi yan yung gagawa ka ng thesis. Kailangan mo ng, alam mo yun, kailangan mo ng presence of mind, kailangan mo ng focus. Gagawa ng baby thesis. Tama ka dyan, boy pindot. Tas after nun, nagawa yung baby, pero yung thesis hindi. Charot with the rot. Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama nyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet na malong manggapang sa kalsada. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si